It's time for SPG, as in Super Pack Ganern Secret File. Meron akong third eye. May nakita akong nakatayo. Nakakaiba. Hi, DJ Rocky. Gusto ko lang i-share ang karanasan ko na hindi maalis-alis sa isipan ko. Meron kasi akong mga kakaibang nakikita na hindi nakikita ng ibang tao. Gusto ko ring humingi ng payo. Kung sakaling mabasa mo etong sulat ko, baka sakaling mawala ang sumpa ko. Itago mo ko sa pangalang Sharinami. At ito ang aking SPG, as in Super Pack Ganern Secret File. Second year college. Nung una akong makaramdam ng kakaiba. Pumasok ako ng maaga sa classroom para mag-aral. Dahil meron daw quiz para sa araw na iyon. Ako ang kauna-unahang estudyante na nandoon sa classroom na iyon. Tahimik na tahimik ang paligid nang bigla akong makarinig ng kakaibang tunog. Na-curious ako, kaya sinubukang kong lapitan ang ingay na naririnig ko. Para bang ang naririnig ko ay pagbigkas ng vowel sound na e, i, o, u. Kaya nang matuntun ko kung saan nanggagaling ang ingay, nagulat ako sa nasilayan ng dalawang mga mata ko. May nakita akong nakatayo. Nakahiga naman siya, pero may nakatayo. Noong una, para bang may kakaibang kilabot ang nararamdaman ko. Hanggang sa unti-unti, parang nagugustuhan ko na ang napapanood ko. Sa mga sumunod naman na araw, pumasyal akong mag-isa sa Luneta para makapag-relax-relax dahil katatapos lang ng quiz. Gabi na noon nang pumasok ako sa Chinese Garden. Pagkapasok ko roon, abay eto na naman. Nakita ko na merong babae at lalaki na nagmuamua, chup-chup. Pakiramdam ko ay hindi nila alam na merong nakakakita sa kanila. Kaya sinubukan kong magtago at pinanood ko silang mabuti. Hanggang sa unti-unti
Tinatanggal na nila ang kanilang kasuotan hanggang sa nagkaroon na ng kaganapan. Wala na nga yata talaga silang pake kung sino ang makakita sa kanila. At doon sa pagkakataong yun, napaisip na naman ako. Hindi kaya'y may third eye ako? Pag uwi ko naman sa bahay, bago matulog, humiga ako. Iniisip ko yung nakita ko kanina lang. At hindi ko maiwasan na mapapakit at kumapit sa handle ko. Magdi-DIY ako para ma-release ang kung ano mang nararamdaman ng katawan ko. Nagmistulang lawa ang aking kinalalagyan sa sobrang tindi ng aking nararamdaman. Hanggang sa lumipas pa ang panahon, nagtrabaho na ako. Meron talaga akong third eye, DJ Rocky. Dahil nung minsang mamasyal ako sa mall, hanggang sa naabutan na ng closing, palabas na sana ako ng mall nang meron akong marinig na kakaibang ingay. Nilapitan ko na naman ang kakaibang ingay na ito. At pagdating ko doon sa lugar na kung saan nagmumula ang ingay, merong 2 taong gumagawa ng kababalaghan. Hindi ko matiis na panoorin at habang tumatagal ay lalong nagiinit ang ulo ko. Nagulat na lang ako nang biglang tumingin yung isa sa akin. At ang sabi ng lalaki sa akin na para bang nananakot, "Tara na, sumali ka na dito sa amin." Hindi ko alam kung ano magiging reaksyon ko noon, DJ Rocky. Pero dahil sa alok na yon nung lalaki, ay nakisali na lang din ako sa kaganapan nila. At ayun nga, DJ Rocky, naging 3 na ang pangyayari. Sa ngayon, wala pa akong nakikita na kakaiba. 2 buwan nang nakalilipas. Pero naniniwala ako na sa angking talentong meron ako o sa regalong ibinigay sa akin ng Diyos na third eye, baka makakita pa ako ulit. Hindi ko na makabilang kung ilang beses na akong nakakita ng dahil sa third eye ko. Meron sa loob ng sasakyan sa may parking, meron sa poste sa kanto namin, meron sa likod ng apartment, at meron din sa itaas sa may intramuros. At kung saan-saan pang lugar na merong bakbakan. Ang nakikita ko ng dahil sa third eye ko. Kaya naman, masasabi kong I am truly blessed. Dahil kahit wala man akong jowa, at least meron akong third eye na talaga nga namang makakapag-release ng aking mga stresses, na talaga nga namang makapagpapahawak sa aking handle at makapagpapabasa sa akin na para bang lawa. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Shari Nami. At ito, ang aking SPG, as in Super Bacchanal Secret File.